Si Kyle Korver ay pumasok sa NBA noong 2003 NBA Draft kasabay ni na Lebron, Carmelo, Wade, Bosch. Siya ay na-draft bilang 51st overall ng New Jersey Nets na agad namang ipinadala sa Philadelphia 76ers. Sobrang layo ng pagkakadraft sa kanya which makes Kyle Korver and his achievements extra special. Si Kyle ay naglaro ng apat na taon sa Sixers, impress ang Sixers sa kanya, kaya siya ay tinanong na, Boy, extend ka pa, de joke lang. Ang team mostly ang may decision yan. Pwera na lang kung sobrang legendary player ka. Basta, na-extend si Korver sa Sixers. Doon sa Sixers na niya nakuha ang career best niya. Noong 06-07 season, naitala niya ang kanyang career best season average na 14.4 points per game. At sa taong ding ito, pinangunahan niya ang NBA sa free throw percentage na may 91% rating at pang naman sa 3-point shooting na may 43% rating. Yan ang kanyang specialty, ang tres o ang jumping shoot kung matagal ka ng fan ng chambalero. Tumaas ang value ni Corver pero ito ang hassle sa buhay ng mga players na gumagaling. Nakakaroon din sila ng value para matrade. It could be good, it could be bad. Depende sa sitwasyon at preferences ng player. Matapos siyang magtala ng kanyang career best sa scoring, napagpasyahan ng Sixers front office na ipadala siya sa Utah Jazz. Disente ang ambag ni Corver sa Jazz, pero ito na ang simula ng pagiging journeyman ni Kyle Corver. Noong summer ng 2010, si Kyle Corver naging miyembro naman ng Chicago Bulls. Ulit, maganda ang ambag niya sa Bulls, pero nahinto ang kanilang playoff run ng Miami Heat o ng mga batchmates niya na sina Wade, Lebron at Bush. Interesting ang magiging next team ni Corver at iyan ay ang Atlanta Hawks. Sa Hawks, si Corver ay naging third sa all-time three-point shooters list. I said all-time. Nung panahon na yon, Ray Allen, Reggie Miller, Kyle Corver. Si Ray Allen, fifth overall. Si Reggie Miller, 11th overall. Si Kyle Corver, 51st overall. Pero naabot pa rin niya ang third sa all-time three-point shooter's list, sabi naman sayo, special. Dito rin sa Hawks nangyari yung 127 game streak niya na merong tres. Grabehan, parang isa't kalahating season yun na may at least isang pasok na tres. Laging all-star din si Korver habang nasa Hawks. Kahit hindi ito ang career best season niya, pero dahil sobrang lakas ng Hawks sa time na yun at sobrang ganda ng kanilang chemistry, nag-improve ang career ng mga players. Sa Atlanta rin noong nataranta ang Bucks sa kakahanap kay Korver, 11 points in 1 minute. Heat check. Kyle Korver halos galing sa logo, splakak. Sure, no big deal. Kyle Korver yan eh. Ang problema ay hindi siya titigil. Mintis ang Bucks, balik ang bola sa Hawks. Tumakbo na si Kyle, nauna na sa laylayan, umamba, Wop, It's a prank. Splakak. Pangalawa magkasunod na yan. Bola ng Bucks. Nagbago ka na Kyle Lumaki na ulo mo De-joke lang Nagmintis na naman ang Bucks At hanapin niyo si Kyle Gusto nang arestuhin ng taga Bucks Pero bitawan mo ka Pumuesto sa kaliwa Nope, it's a prank Tentanenen 100 meter dash Catch and shoots Plakak Nakabuka ka pa Pangatlong magkasunod Nakasimangot na si Coach Kid. Nagmintis na naman ang Bucks Rebound Hawks Jeff Teague To Kyle Korver Double team Lista mo na boy Hmm At sa wakas Tumawag na ng timeout ang Bucks grabehan. Umabot ng East Finals ang team na yan pero hinarang na naman ng batchmate ni Corver na varsity na si Lebron at ang Cavs. Medyo nagiging hassle na si Bron Bron sa buhay ni Corver pero di bale. Naging magkakampi din sila sa Cavs. First time ni Kyle umabot ng Finals, dalawang magkasunod pa. Pero nataob sila ng Warriors, dalawang magkasunod din. Naging Utah Jazz siya ulit at naging Bucks kung saan ay nagsorry siya sa ginawa niyang 11 points in 1 minute de joke lang. Walang sorry sorry na naganap. Feeling ko nga pinapanood ni Corver yung 1 minute na yun bago matulog. Saka sa kasalukuyan, di na siya pumirma ng panibagong kontrata at pinag-iisipan na ang pagre -retiro. What else can I say? Sobrang chill kasi on and off the court nitong si Corver. Maganda ang karakter, mukhang mataas ang respeto niya sa ibang players,